Ilang dekada na ring nagtitinda si Nanay Evelyn upang maitaguyod ang kanyang anak. Aminado siya na sa hirap ng buhay ngayon, kailangan niya magdoble kayod dahil ang kanyang dalawang anak ay graduating na. Aniya, iba't ibang trabaho na rin umano ang sinubukan niya para lamang mabayaran ang matrikula pati ang graduation fees ng kanyang mga anak. Madami ma'am, kahit anong trabaho, ginagawa ko kahit Sabado, naglalabada, naglililikon-kon, sa sideline po kung ano-ano, sa kantin po. Ano lang po ma'am na trabaho talagang kailangan para po ma-survive po yung kailangan po ng anak po ma'am. Sakripisyo grabe po, as in. Naghahanda na rin ang Rodriguez National High School sa Pili, Camarines Sur dahil sa darating na Marso 31 ay ang nalalapit na pagtatapos ng mga estudyante. So yung mga learners that will be identified with lack units, may mga problema sa grades, kinakausap namin yung mga magulang, yung teachers, yung estudyante, kung paano namin ma-resolve yung mga problema nila. Anyway, we are hoping na matulungan namin sila dahil kami naman nasa pagtulong talaga. We have already planned out all the activities this coming March. Ang recognition namin is March 30, including the completion rites, and March 31 is the graduation rites for grade 12. Kaya naman isa sa sabik na sinasabing pagtatapos ay si Nanay Evelyn na mayroong anak na graduating na sa high school. Kaya't excited na rin siya para sa kanyang anak na sasampa sa entablado na hawak ang diploma. Sa parang ito, mapapawi ang lahat ng hirap, pagod, sakripisyo ng isang magulang. Excited po na kinakabahan sa baba po ng panahon. Makakagraduate na po siya. Nick De La Cruz, CSN.